Guys, so magandang hapon. Nandito kami ngayon sa Manila. Pumunta kami ngayon sa City Lights. Ito ang kilalang lugar dito sa Naga City na kung saan maraming iba't ibang klase mga pagkain. Halos lahat ng mga nagtitinda dito sa baba ng Naga City ay meron din pa sa taas. So makakatingin tayo ng iba't ibang klase mga pagkain. Wala, napita ko ng asawa ko eh. Kanina pa sila nagkukulit sa akin na pumunta sa taas. Actually ayaw ko pumunta doon kasi napaka daming tao, walang parkingan. Kung meron naman, siksikan. So yun yung pinakaayaw kong lugar. Crowded na grabe. So wala tayo magawa. Napilit tayo ng mga anak ko tapos ng asawa ko. So check natin kung anong nandoon sa lugar na yun. Tara! Alright guys, so nandito tayo ngayon sa may City Lights. Dito lang sa may Barangay Carolina. So break muna tayo sa pag-explore sa mga lugar-lugar dito sa Kabikulan. So ngayon, i-stock muna tayo dito sa lugar na to. So meron ditong courthouse. May kita itong grid ko, no? Yan, no? Tapos dito, Queens Teriyaki. So marami nagtitinda dito mga pagkain. Iba't ibang mga klaseng pagkain. So first time kong pumunta dito sa lugar na to kasi unang-una ayaw kong pumunta sa crowded na lugar. Ngayon napilitan tayo. So meron dito itong grid balot. Yung dati tinitinda natin sa Magsaysay. Ito ang lawak ng City Lights. Palipad na tayong drone. So dito napakalawak ng pwede yung pagtambayan. Magdala kayong upuan tapos mesa pwede dito sa lugar na to. Ang daming tao. Asa sila? So dito may Jovan Pizza. Ayan, iba't ibang klaseng flavor ng pizza. Tapos meron din dito beef pares. Ito. So doon ang parking area. Doon may kita yung buong syudad ng Naga City. Grabe, first time ko pumunta dito. Nagsumbo. So actually street vlog lang to. And then lalapatan lang natin ng magandang view ng City Lights. So hindi na tayo kukuha pa dito mga iba't ibang mga klaseng clips or mga montage. Ito may mga Musubi Express. Tapos mga laruan din ng mga bata. And then meron din dito, ano ba yan? Shawarma. Ha? Cube, oh, hinahanap niya, oh. Ano ba yan? Di ba ito yung hinahanap mo nung nakaraan, nung nakahawakan mo doon pag-vlog natin? Ano lang iba? Grabe ang daming tao. Doon kami nag-park sa may unahan. So busog na busog pa kasi ako kaya hindi ako nakapakain ngayon. Ito shawarma, oh. So meron siyang fries and drinks corner. So may ilaw na lugar. Tapos meron pa doon sa may dulo. Pero mas marami doon sa may bandang kanan. So ito yung sinasabing City Lights sila. Napakalawak na lugar. So meron respective areas para sa parking ng mga sakyan tapos sa mga motor. So iikot lang kayo. May mga daanan kasi dito. Akala ko kaya daan dito. Ayan. May daan ng tatlo. Tapos yung pala merong maayos na daan para sa pagpapark. Dito tayo sa may bilihan ng shawarma. Tapos dahil papalipad ng saranggola. Kung makapansin nyo, yung mga kabayan natin ay mga dalang upuan, mesa para sa kanilang oras para tumambay dito sa lugar na to. Dito na yan sa may Barangay Carolina sa Naga City. Dito na sa may City Lights. Alam naman yan dito sa lugar na to. So dati wala itong mga kainan dito. So napaka taba ng utak ng nakaisip dito kasi dati madilim dito sa lugar na to. Ngayon talaga mailaw na. Dami ng titinda. Alright. I will be the last to leave. I won't say a word, just let you breathe. I won't make a sound, I won't slow you down. I knew we were on borrowed time, just a passing streak, nothing you would keep. I fell in too deep.
as far as at least how I remember, we were leaving in September when red and gold paint the sky. And as far as though maybe I pretended. So may nakita tayo dito isa sa mga gamit ng mga kabayan natin na walang dalang picnic na gamit. So ito yun. Ito ma'am nire-rent. Yes po. Alin dyan ang mat? Ito po yung mat. Ito yung mat. Tapos itong table ko is Ganito po. 30 pesos. Ayan, so maliit lang. Tapos ang lamp na ito. Ayan, oh. Mga solar ba yan? Rechargeable po. Chargeable. Tapos ito naman, chair ito. Maliit lang, no? Yes. So ikaw may-ari ma'am. Yes. Ano pangalan mo? Charis po. Charis. So yun sa mga Namin. ito yung for rent kaya tapos ng pangalan Ash Big Corner, Picnic Corner. Just in case na nakalimutan nyo wala kayong dalang anumang kamitan sa pag-picnic, pwede kayo mag-rent. Hanapin na si Ma'am Charis. City lights, everyday sila ha. Sabi, ito yun, ang ilaw oh. Ayan, so ngayon, yun yung isa sa pinaka ginagamit dito. Kasi kung makikita nyo, kung dadala kayo yan, medyo mabigat sa kotse, mabuti mo malaking kotse nyo. So kung hindi kayo magdadala, pwede mag-rent dyan. Alright guys, so kung mahilig naman kayo sa takoyaki, meron dito si Ma'am Josie. Yan yung presidente ng PSFBA sa Sentro. Matanda yung vlog natin na mga nagtitindang pagkain sa Kasentro ng Naga City. Marami iba't ibang mga klaseng pagkain. Nandito na siya ngayon. So, kung makikita nyo, meron siya dito tindang potato twist. Tapos meron din siya dito french fries. At hindi lang yan, meron siya dito takoyaki. Sa'yo pa ma'am? Yes. Sa kanya ba? So hindi na talaga siya naging presidente ng PSFBA. Dati po ako presidente ngayon. Iba na. Wala na ma'am. Hindi na ikaw yung presidente. Andun pa rin po ako, pero si Ma'am Lourdes Pitara na po. Nagbago na. Yung mga flavor niya, meron siyang veggie, meron siyang mac and cheese, meron din siyang crab and cheese. So, murang-mura lang, 50 pesos tapos 40 pesos. Kung mahilig kayo sa takoyaki, pwede kayo dito kay Ma'am Josie. Andito na siya naka-base. Ilang linggo na kayo? 1 month na din, ma'am. Pero nandun pa rin po kami sa plaza. Nandoon pa din. So, yan. Kung makadaan kayo dito, pwede kayo dito kay Ma'am Josie. Thank you, sir. Hi, ma'am. Thank you very much po. Bye-bye. So, ito guys. Ito yung sinasabi nila ng city lights dito. So, pag gabi, makikita na yan. Kasi nagbubukasan ng mga ilaw sa baba ng syudad. Ayan, no? Kaya ito yung dinadayang lugar dito kasi nakaka-relax ng isipan tapos napakaganda ng vibes. Ayan, no? So, nasa elevated tayong lugar. Dito lang sa Barangay Carolina. So yun, dinadaan dito yung city lights na tinuturo ko yan. Kaya na kasi palipad na akong drone. Hindi na siya makikita ngayon kasi madilim na. Pero dito sa video ito makikita yung city lights. Kaya tinuro ko naman sa inyo. Kung makikita nyo wala nang ilaw dito sa malawak na lupain. Nandun na lahat. Magtitinda. Yan ang city lights. Diba? Ayun.